Santos nga Ebanghelyo sumala kan San Lucas. Waray pag-iha nagsudo Jesus ang kabungtuhan o kabaryuhan. Hinpagwali mo pa'y nasuma, may tungod ang ginadian sa Diyos. Inapod na iya ang napuro pagduha ng mga tinunan, ngan pira nga kababayinan, naginupay tikang han mga magrahog ng Espiritu ngan mga sakit. Kira Maria, naginyang ranan nga Magdalena, natikang na iya ginawas in pito nga mga yawa. Ihuwana nga asawa ni Chosa, nga usang opisyal ang korte ni Herodes. Isusana, nga damo pa nga iba nga kabayinan, nga naggamit ang nakalugaringon nga pinakabuhian, in pagbulig ng Jesus, nga iya mga tinunan. Ang Ebanghelyo ang Ginoo. Pagyanan ng mga parokya, mga simbahan, pakialam nasa, pwede ba ako mag-hermano, di man kami ginasal? Pwede ba ako magliktos o magsilbi sa simbahan? Di man kami ginasal. Hinamukan man ako, nakaanak ko man ako. Pwede ba? Pwede din. Itong simbahan, ingkukumpunir, itong makasala, buutan na napakabuutan. Undang kita, ha? The church is composed of saints and sinners. Makakasala, nagpipinakasala, buutan na napakabuutan. Ang ito itong atong pagkasimbahan. That's the reality. Siling ito na, siling hindi ka pwede mag-irmana, sige nga hiraan mag-irmana. Hiraan mag-irmana. Isasadad nato itong langit para itong atong la moralidad niyo sa hindi subay itong Ebanghelyo. Ang tawagin pagalagad kay Kristo, ang tawagin pagatinunan, ang tawagin pagsilbi simbahan, tawag para hanitanan, dila kay tawag para hinipir. Dili nga ito pwede, alam nila yan, alabihin na, siya natin adlaw kan San Lorenzo Ruiz. Di ka tiyan magsasantos kung akong uro-orahan. Kaya ginsuspitsa niya yung pagpatay, kinmalagyo pagod. Hindi pwede. Hello. We become too Puritans. Nga diriso ba ito gimbasa natin ng Ebanghelyo? Di natin gimbasa ng Ebanghelyo sa Lucas Kapitulo 8, versikulo 1 at 3. Dilangkan Kristo pagwalin mo upay nasumat may tungod ang ginadian sa Diyos. Alimang. Inupod ha iya ang napulo pagduha ang mga tinunan ngan pira nga kabayinan naging upay tigang han mga magraot ng Espiritu hangan mga sakit. Mami ka na, magsakito pa niya. Upod-upod niya ng mga magpakasala niya. Si Maria Magdalena nga tigang na iya ginawas in pito nga yawa. Matadong
Mahamis ang pagkababae. Di matagong. Di tuhay. Hello. Repito, mayawa. Binawa sa iyo. Tijuana ang asawa ni Susa nga opisyal hangkot si Herodes ang mga opisyal. Baru nga hindi yan ang opisyal kaya pagsagot. Ti Susana nga damo nga kabayinan pangalag damo kabayinan ano nila Baptist. Hindi na kay Ilocon. Kaya Kristo papasay mo ano pa? Kunigin gamit ang ira katigayunan, kalagaringon nga sa lapi, hinpagbulig ni Jesus nga iya mga pinunan. Ila kay Ilocon. Kunigin gamit ang ira katigayunan, hinpagbulig ni Jesus nga iya mga pinundahan misyon, ang pagpasan niya ang mga kay Ako mabalik ko. Ang tawagin paglalagad ng Kristo, ang tawagin pagsibasimbahan, tawag para ng tangan. Magmatadong itong kinabuli, magmasinalan ko. Ayaw nato sa itong langit, itong aton na kalagarin ng mga moralidad. Too much moralizing loses heaven. Ang pagsangkot ng langit, tawag para na tanan. Waray pinan ni Kristo pagpakamatay sa krus para lang mga magtadong ano yung sari? Iman ako, diri kayo mga magtadong kundi ang mga magpakasasahan. Ano natin pagkaghakian? Petikan ang pagtawagan ay kalagad kay Kristo, magintinigangan ng konversyon. Kaya natin ang kasing-kasing ni Kristo, ang Kristohano ni kinaiya, itong paabot, itong pagkarawat, bisan tumasunalay kung Christ, asawil kami attitude. He never ostracized anyone, even sinners. He even let the treasures of those sinners to be used for His ministry. Hinpagtabang ay iya mga tinunan ang pagpasang iyan mo kay Yesus. Abihan na ako ng tatang panahon na kasing-kasing. Dili kay magpadayon dito na atin, kalagarin nila ng mga prinsipyo o sa kay Yesus ba ito ng Ebanghelyo. Ang langit parang tanan. Ang tawagin pakalagad kay Kristo parang tanan. Ang tawag para ang pagsilbi ang simbahan nila kay Kristo para ang tanan. Kaya ang langit sa dito pa, hindi na kay parang kitira, kundi para ang tanan. Kita nato nila, inihisahan ni Adlaw ng aktong misa ni Binario kay San Luis Ruiz. Inasawaan, may mga anak, ginatusan, hinpagpatay. Pero wala ini makabalaho ka iya, hinpagsilbi sa Diyos, o hinpagbuhat ng misyon, hinpagpasangyaw, ang Ebanghelyo.